Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala ba akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. At pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakalob ko po sa inyo lahat, ituturo ko po lahat ang aking mga nalalaman sa paggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po niyong sa puso't isipan. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. Hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat pong ninyong ginagawang mga kabutihan. At pagkakalob sa inyong lahat, ang siksik, dikdik at tumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Shout out po sa inyong lahat. Kung gusto po nyong magpa-shout out po, mag-comment lang po kayo sa baba at ililista ko po kung sino mang may gusto pong magpa-shout out. Kung pwede lang po, gawin nyo pong isulat po na rin po yung address po ninyo para mas maganda po. Kung sino po lang ang may gusto magpa-shout out, kahit na mag-comment lang po kayo at i-shout out ko po kayo sa lahat ng aking video. Maraming salamat po. Ang i-share ko po sa inyo lahat ay orasyon gamot sa pilay. Magdasal po ng isang ama namin habang yung Moria sumasampalataya. Yung mga wala pa pong puder na ginagamit po, hindi po sila nagpupuder, baguhan lamang po sila. Ito po yung gamitin nyo para may puder po kayo, para mapandar po ninyo yung orasyon na to. Kung sakaling may napilay po sa inyo at malayo po yung mga nanghihilot, mga nanay at tatay dyan na nasa malayong lugar, ito na po yung gamitin po ninyo para hindi na po kayo pupunta po sa albularyo o manghihilot, kasi may manghihilot ngayon na pag hinilot nila hindi po kayo nagtatanong, siguradong tatagayin po kayo niyan. Mabawa po yung 50 pesos na ibabayad nyo po. Kung yung iba malata po kayo na medyo may kakayahan ko sa buhay, higitan pa nila yun. Hindi lahat po ng mga manggagamot, hindi lahat po ng mga manghihilot po ay ganun po ginagawa. Pasensya na po kung may nakon po ako sa inyo. Yung sinasabi ko lang po kasi marami na ako pong nakaranasan sa ganitong usapin po na nanghihilot. Noon po rin nakasubukan kong magpahilot nung hindi pa ako nag-spiritual po. Mayroon pong ganyan, talagang magbabayad ka ng mahal. Pero pagdating mo sa bahay, hindi pa rin nahihilot, na kung pamasakit pa rin, namamaga pa rin. Kaya ipapahilot mo na naman po sa iba. Kaya dapat po kung magpapahilot po kayo ay siguraduhin po ninyo na bantog po na manggagamot po yung pagkakunan po. Kaya isishare ko po sa inyo kasi ito po yung ginagamit ko pag nanghihilot po ako. Isishare ko po sa inyo para hindi na po kayo pupunta sa manghihilot kung malayong lugar po ang pupunta nyo po. Sa mga wala pong pudir po, kung kayo po nanay, tatay na hindi po kayo nagdi-devotion po, nagpupudir po, ito po ang gawin po nyo. Kung halimbawa po ay hindi po kayo magnaroon ng magdasal, tumutok lang po kayo dito sa Hiwagan ng Pangasinan para malaman nyo po kung ano po yung dasal po ng ama namin na original, Baginong Maria, sumasampalataya, luwalhati.
At sa mga nanggagamot na po, kung wala po kayo nitong orasyon na po ito po yung gamitin po nyo, i-share ko po sa inyo. I-direkta nyo po ito kung manggagamot na po kayo. Kung nadidevotion po kayo, i-direkta nyo po itong panggamot sa pilay po. Usalin po ng 3 beses po ang orasyon at ipo sa langis at ihilot o ihip sa tubig painom po. Magdasal ng isang Ama namin na Banginoong Maria sumasampalataya at isunod po yung orasyon po. Madmiu abuse rodae. Madmiu abuse rodae. Madmiu abuse rodae. Kahit na kunyo po usanin po ng 3 beses po, usanin po sa 3 beses po ang orasyon at ipo sa langis at ihilot o ipo sa tubig ipainom sa hinihilot po ninyo. Dapat po ay maisaulo po nyo ito. Kung hindi po nyo kabisado po, pwede nyo pong basahin po sa libreta po ninyo kung sinulat nyo po ito para magagamit po nyo sa taong gusto nyo pong tulungan. Kung hindi po natin maiwasan sa mga pilay-pilay kasi minsan natatalisod ka na wala outbalance ka, ito na po yung gagamitin po ninyo. Sana po nagustuhan po nyo ang aking video. Maraming salamat po sa inyo lahat. Subscribe po kayo, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Iwagan ng Pangasinan lamang po. Maraming salamat po.